March 29 pa lamang ay suspendido na ang klase sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Macabebe, Pampanga. Bukod sa paggunita ng Semana Santa, patuloy rin kasi ang paglobo ng COVID-19 cases sa lugar kung kaya't ang dapat sanay hanggang April 4 lang na class suspension, pinalawig hanggang April 11. Sa memorandum na inilabas ng municipal government, inabisuhan ng mga guro't magulang na tumalima sa Executive Order No. 5 ng Provincial IATF. Dito'y patuloy na nakapailalim ang buong Pampanga sa household lockdown hanggang April 15. Iniiwasan na rin na magkaroon ng exposure sa labas ng tahanan ang mga guro at magulang na kumukuha at nagbibigay ng learning materials. Samantala, kinumpirma naman ni Macabebe Mayor Bobong Flores na April 3 ay nakalabas na siya ng ospital at gumaling na sa COVID-19. Ayon sa 78-year-old na alkalde, March 21 nang siya'y lagnatin at makaramdam ng pananakit ng katawan. Dahil wala pang tiyak na gamot, tanging pagpapalakas ng resistensya at sa panalangin kumapit si Flores. Aral umano ito na walang pinipili ang nakamamatay na coronavirus. Sir, nasa bahay na ako, lumabas na ako. Oo, wala naman tayo, okay na. Tawa ng Diyos. Mga kababayan ko, mga Macabebe, kabalit. Okay na ako po. Takal po kita salamat kayo sa pangati. Takal po salamat. Sa latest COVID-19 bulletin ng Macabebe, 180 na ang kumpirmadong kaso sa bayan. 41 sa bilang ay active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.